La ilaha illallah ameka so fatiha ni apna kapyo basani ko fatiha na fatiha ni apna kapyo basani ko kulu na kuluku ni apna kapyo basani ko inna a'tayna na inna tayna tay ko ni ina yan madalo man ay kapyo basani ko inna a'tayna tene inna tayna napakapagidid ada ka mga ide na puro nigira ide tagaluwa rapa matang wala gusto mo bikin ko magawa niya kapasa-pasa ni kapag-ide napakapag-ide na ka sa mga ide ang mga pamana mga isloraka ang mga islomosyon na pagkakuro-kuro yan gusto ko nang umitaw imataswag tabi ako na kanya na ame kapya-kabat yan sa idha jaa nasrulana idha dianat rolla la ilaha illallah amay kamakawal tanong sa ano ka ng mali na miyakala na aking batanwad daw ta'ala ko kukumanian inshallah miyakala na akapuko kumwala at ito na sama na apya din ko ta maanan niya na binatang ada akaratan niya ka abangan litik na kukumban mananan wala sa ano nga namori pag-pagan niya pagunaan wala ng mga binatang na may kain na mele wala ng mga manok doon na mga ulubiran kaya nga sasapi ka na balid kaya nga uupa ka buntali na natabdi na may kainisyon sila wala mga manok inway ang pangaupa ka ulo niyo ino pangababansya benang iyo natira ya Allah dia kumagaton na tigilan na ko yakito ka dia ko niya ni panubigan dia ko niya ni panuprisan at dia kumagaton na pagpagato ako kapagato niya sa pamatay ako kaya naman mabuta man kapya di pagato na panuprisan na di nga di panubigan sa papakan niya masuwat ka sa pamatay niya na kaya di pagato sa manukan na niya kato Allah pamana ibarat na kaman sa ginawang atabi o pamakaan na mato na manok na siya na nito mitin ko tarik na aya di mentay na aya di na ipakasugub na suki manokon o pangangaulo niyan pamakabalik kita kan adi mo tawa kalopin tabi nga adi pa na mga manok mato na marang-marang ingara anak kalopin anak dagdag anak typhoon anak kilakilat anak lenog adun pernah kaya niya nagakan ni manto amano ka ayang ngarannya na sira dia muda tapi yung kisulutan na kabubutan tiya na niya tetano kata masya manok nakita ko sira dia muda pati perumanan na ayang ngarannya na si panudyuman na niya kapiatan waki api apa syukuran keda sa manang keda sa kapaman nakapanan kenapa marata so kapang yang sa manok asara akna baga pupanong kata mele kabutan sultan kabutan ng tafarma na bara-bara ano na ganyan makapiapyo naman ana may misitarang na tinaalim grabe yung moto asyo naman ka mambunugun niya kapiapyo no taman ako na mata na tinali mo ibiging harakan na miya buto kaon tiga na sa niya buto sa miya buto paman ipina beda ka ipamulangan nasa kanik terona ka tapi sa mga watakan na dinang kakaptan Tignan na nabi alim di utama no kama pera di nga buhi pena ko na sabi na kanda dua amano pamana tiga kan na priba ko na tinagya ka nubunya kamali ara na mar tapi ami ko na rin hinapot ka pamana ibagya ka kan panako ba na ulubon ka sa tarik na sa kamni plalis ka dia ko miya ko di man tomo ba ko matay ubos sa kanip ken sa social media asira ka makapopon tabi na ka mano kay ba sa tabi ka naman ini puno ba amano kay basit na may kasugya kan tay pangalan atau naman ang nefsi nga ini tangwala ka mabibiswa kan sa kanokman dok manamada makaputiran sa Mr. B kata tambah mabibiswa na kan sa kanok abang mano kay Mr. B tabi na ka niya mamasakwa tabi orang wa ipasyaparakan kapadi gusto tao na uban niya nakaputulan na Mr. B kakanabakan niya ngaran ipatego kagudak na mama nga Mr. B na ilang yeda sa TV di kanang matem ani mama tiga na padengan niyo katiap mananga mapaplepa na matang kawala ka sa kani pimbatuan isotis wala ino sa kani kuruan ano po siya tanaka sa basa
Nabubala ka na ko nga may tawata, minyak kay kito pinawata. Tiga ka na alimit talbib, pangwati ata ka. Tiga ka na ginagapungopa ka na kanulolo. Pia po sungatan na miya katotoro. Pamana, ayat mo ito nakakupada ka nasop kababayan niya ng ngaran. Pamana, ngaran na ka, nating ngaran na ka, na si Abdul Basit, na Alim Basit, na sa Basit, na Imam Basit, Haji Abdul Basit, okay, na Basit, kapag na Basit. Ang naadol po na tumya, doon rakan sa Basiko. Ay, syutay suwalog. Tiga ka na matang wala ka, di ka sa kamura ka nga wala, kangaran wala nga na ang Basit. Na pamana, punig ako wala, ya Basiko. Ang niya mapakabutog. Pamana, wala tanmisu ampusakum. Uban YouTube wala di mabutuan siya ngaran akna mga mga yan kababayan. Kaya imbatun yung kapatid na sa kababayan yan. Dia mengarip nolak. Nah, kagia na dia kawatatan wah. Hostal kagia menaga kalau nongot kababayan yan. Dia ke dunia.